Pasibayo Kapalenya, Kuya Alvin Bautista ni Exploring Pampanga. For today's vlog guys, naimbitahan tayo ng Show Golf and Luxury Studios dito sa Friendship, Angeles City, Pampanga. Nasa tapat siya mismo ng lobby massage. So sa kabila nito, yan yung isang building, 52 stone yan. Mostly sigurado sa inyo guys, alam nyo itong Friendship or yung Korean Town. So nandito na si Show Golf and Luxury Studio. So nandito siya sa Sir Berling Residences, first floor, 1C. Ayan guys, kung gusto nyo pasyalan si Show Golf and Luxury Studios, open sila Monday to Sunday, 8 AM to 10 PM. Ayan, pasok na tayo guys. Papakita ko sa inyo yung pinakaloob ng Show Golf and Luxury Studios and kung ano ba yung mga items na binebenta nila. Hello Kabalen! Welcome to Show Golf and Luxury Studio. Ako nga pala si July Flores. Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang mga iba't ibang damit ng mga pang-golf. Nandito, meron tayong long sleeve, tsaka dust coat na panlalaki. Meron din tayong short na iba't ibang brand. Ngayon, may pants din kami tulad ng Art & Lona, G-Force at FJ. At saka may t-shirt din kami. So isang brand sir, isang brand lang meron kayong available dito? Hindi po, marami po yan. May Titleist, may Parson S, Anyo S, Lico, at saka Linderberg. Ayan, depende na lang sa kanila kung ano yung mga design na gusto nila. So ayan, maraming design no Kabalen na pagpipilian dito sa Show Golf and Luxury Studios. Ito, ipapakita ko sa inyo ang mga iba't ibang brand ng pambabae na pang-golf. Ito yung polo shirt na Anyo X. Ayan, iba't ibang brand yan at saka iba-ibang size yan. Ano yun sir? Dry fit din? Same nung sa mga panlalaki natin? Oo, Kabalen. Same din po sa mga panlalaki. Ayan guys, no, makikita nyo meron din silang naka-display sa taas. So iba-ibang brand sir, ilang brand yung meron dito sa mga pang-girls natin? May Pearly Gates, Art & Lona, Titleist, Holloway, Parson X at saka Anyo. So mga Kabalen, iniimbitan ko po kayong lahat to come and visit here po sa aming shop, which is the Show Golf and Luxury Studio, para po ma-check out nyo po ang mga aming mga golf items. And if mahilig po kayo sa mga luxury, it's perfect place po ito para sa inyo. Open po kami dito daily from 8 AM to 10 PM in the evening. See you mga Kabalen! Ito naman po, if mahilig po kayong mag-party, perfect po itong mga bags na to para sa inyo. Ito po, Bottega wallets po sila. Bottega Boneta wallet. For men's naman po, if naghahanap kayo mga belt bags, ito po yung mga available na belt bags natin. Ayan Kabalen, makikita ang ibang products dito sa Show Golf and Luxury Studios. So meron tayong mga golf pouch dito. Yung brand natin is Titleist and meron tayong new golf. Sa kanilang golf Boston bag, meron din tayong mga Titleist. Ayan, iba-ibang design din. And dito sa kabila, meron tayong PXG. Ano to? Master Bunny Edition. Under kaya no? Ito na yung pinaka-brand niya. So ayan. And Titleist din yung nasa likod. Tapos dito, meron din silang binibentang mga umbrella. Naghanap naman kayo ng mga golf accessories. So meron tayong ano dito, iron cover. Meron tayong PXG and iba-ibang brand. Tapos yung mismong ball. So Titleist din yung brand. And Callaway. So dito exclusive kayo no. Ayan, kung naghahanap kayo yung sarili mismong ball na pang golf ni Show Golf and Luxury Studio, meron din naman sila dito. And syempre sa mga golf accessories nila, meron din silang gloves. Ano yung mga sizes na meron kayo ma'am? Sa pang lalaki po, meron pong size 23 to 27. Sa pang girls? Pang babae po, 18 to 22. Yun Kabalen, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, huwag nyo kalimutang i-share ang video to para malaman ng mga ibang Kabalen natin dyan itong Show Golf and Luxury Studios. Kung naghanap kayo, yan, mga golf accessories,
mga polo shirts and bags. Sa kanilang Luxury Studios, meron sila mga bags, t-shirts, sneakers, belts, and watch. Yun, hanggang dito na lang ang Tira Next Vlog. Peace out!